may ibibigay ako dito sa aking kay Juniorita. Madalas na siyang lumalabas at ito. I'm a Milwaukee guy. I believe in their products, Milwaukee brand. Kaya ito yung gusto kong ibigay sa kanya. EDC niya. Kayong mga kaibigan ko, mga anak nyo, dalaga at binata, maganda i-recommenda dito sa kanila. Doesn't have to be Milwaukee, basta flashlight, lalo pat nalabas sila. Ito naman yung binigay ko kay Mrs. T. Kaya kailangan natin to dito sa Canada.